Okay, mga kabantaye, may bago naman kitang episode. Amo siyang Technolympics, headed by Sir Leonidas. So please, subscribe and bantayan yung bagong episode naman sa BantaYeah! BantaYeah! Okay, so mga kabantaye, subong sa HE Building, sa Bago City Elementary School. Kaya may event subong ang Division of Bago City, which is the Technolympics. Ari siya ang reyna sang banwa. Okay, sa mga kabantaye, upoy ko subong si Al, si Sir Al, no? Hello. Si Sir Incheck, ambot ko din siya subong siguro gap yung piyong sa subong anay. Okay. Ay, arigil si Sir Ambok. Okay, kapanakit ni siya permi. I-report niya siya. Okay, well, actually mga kabantaye, puno subong adlaw ko, no? So may Technolympics pa akong i-cover. And may SBM-WinS pa akong project karon para ipagawa naman sa Cadiz this October 14 and 15 sa makadto pa ko karon na meet kay Ma'am Soriano for the instructions. He is the man. He is the man. Ano pakigani sa hapon? Ano pa sa hapon? Oh, so dito ka lang gid, okay? So in check sa ako man to siya actually may man siya subong activity. Okay, so mga kabantaye, medyo sad ang day subong no kay ang amon nga SDS, si Mama Libuyo gara siya. Mag-goodbye na siya si Mr. Alan Yap naman. Ari siya mo siyang bago na nga SDS ang Division of Bago City. Okay? Ma'am. Mag-goodbye na ta kay Mama Libuyo. Hindi, wala video vlog. Ay, ma'am, bye-bye, ma'am. Ari sa Mama Libuyo, mag-goodbye na siya. Okay naman. Next week. Charap lang. So, nag-meeting na with the SBM-WinS coordinator because I was tasked to do the SBM-WinS. Si Sir Jason Kalye, ang kontrabida sa kabuhi ko. I was tasked to do the SBM-WinS regional presentation sa Cadiz. So, maubra kami isang short story regarding the SBM-WinS. So, in-explain ni Sir Jeff Mark kung ano ang unod sa video. So, BantaYeah. Okay, so mga kabantaye, natapos sa gidman. Natapos sa gidman ang lawig-lawig orientation ni Sir Jeff Mark sa mga SBM-WinS. Oh my God! Makadto na kami sa Ramon para makastart na kami sa amon nga Shoot. Video shoot. Okay? So, BantaYeah. Mga kabantaye, galibog itong ulo namon subong. Tatlo kami. Kaya may ginapangkita kami nga bata. Kaya siya na siyang amon nga model or ang amon nga ano ganit ang artista namon naglikad nga SBM-WinS nga video. So, subong, ginapangita na namon siya kung diin siya. So, galibot. Lang kami nga galibot ni Sir Jeff, ni Sir Jason. Calling French Kyle din ka na. Okay, so nagkato kami sa balay ni French Kyle para i-lisensya na siya ginikanan para makuha siya sa iyang props para sa iyang acting. Okay mga kabantaye, rin na kami sa Bago Ilem. Masugod na ako na mga first shooting. Lakat, go! Lakatanay, inay lang. Smile. Walk! Stop! Next, tugpon! Go! Lakat, smile! Okay mga kabantaye, na kami sa Ramon for the last part of our shooting. Gabi amon director, tama ka stricto. Tama ka stricto kadamo sa mga gina-require niya mga angles. 3, go Kyle, go! Lakat! Go! Boxe! Kyle, smile! Dumatumba ako niya. Hindi, inay lang Kyle, atras Kyle, basta tumba ako Kyle. BantaYeah, sa wakas, tapos na ang amon nga shooting. Ako nga ilok, actually basa-basa na. Hindi Sir Jason? Ato si Sir Jason, katikal pa na siya. Tikalon na siya. Ready? Kung makita nyo, sa talang kami nagabulan sa init. Sir Jason, nagidyan ka pa yung... Gani, kami lang yung nagasulan. Oo, grabe. Balaan ko. Mag-intong na, hindi ko na gusto mag-intong. Okay, sa mga kabantaye, lunchtime kami anay. Kay Kapoy na. Ari kami sa Benitos, diri lang din sa Philid Highway, sa Balingasad. And we are eating... First time. Yes, first time sa dito. Kung lantaw akong maglupok ang iyang tangkuko karon kay iyang sudan, balbakwa. Balbakwa from Benitos.
Okay mga kabantaye, puno ito mga adlaw. May ari pa kami. Ano guys, Sir Jeff Mark? Ano siya po? Bayle sa Kalye. Okay, may Bayle sa Kalye pag ipilit ko po. So, bilog ng adlaw kami ng Sir Jeff Mark. Pati din sa Bayle sa Kalye pag kami gapon. Samtang kaulan sa ako in-interview. Dati ko na mapulo sa BantaYeah nga ho. Bailuhan niya kami. Abangan. BantaYeah. Okay, hello guys. Ang punto sa po si Sir Jan. Si Go Jan. Kumandi kami ito. Mga kabantaye, nakita rin kami si Sir Marty. BantaYeah! Okay. Every drop of water in a bucket of world creates a ripple effect. This ripple is change. It cascades beyond the wall of hopelessness. It transcends beyond gaps of impossibilities. Each one of us brings change as one ripple touches another ripple. Each time a man exerts effort to unselfishly help another, he sends forth tiny ripples of hope, and those ripples build a current that can sweep down the mightiest wall of indifferences. So, with every help extended, big or small, meager or ample, creates an enormous ripple. In realizing a dream, it's not the destination that matters, but the journey itself, the sacrifices, and the efforts made. Be the drop, be the ripple, be the change. The inspiring journey continues. BantaYeah!